Region 7A. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning B.
Lo. Malugod at mapagpalang kay kami pa. Ginoong ini pong kapinanditan, mulit ike pong anak mo telagami ring kikeng balang kasarilinan. Makayarap ke po king kekang banal ay harapan. Uling aldoyang sabat karing balang ke kaming biye. Banal yang tipanan king banal mong harapan. Pupuri kami Ginoo pong pasalamat kay kaigpa pablasang karingaldo pong panahon ngaldo na po ng ganang ening kinabukas mulit po iningat ming balang metong kay kami ang gana po ngening kapinanditan paparaman nyo kay pangbiyang pong sikanan malaya kay pong gagalo. Salamat po Ginoo king eganaganang grasyang pagkalubyo kilub na ningal doldo kay kami. Salamat po king panibayong abak, panibayong bukas sa pepasaksi mo karing balang kay kaming panimanman. Ginoo kay po ngaluwang ay ablas karing dapat yung mangayap kay kami. Nung mo po Ginooing sambanda kampong purian, uling iting kay kayang banalatungkulan kay ka. Hanggang tutulutan niyang gagaloon pong mabibiyang balang metong kay kami. Nganing pinanditaytig pa, tulutan mong patawaran ming balang metong kay kami. Karing agawaming pamagkulang karing banal ming tungkulan. Karing agawaming pamikasala karing banal mong kautusan. Diyos ko, muno sana bibilang maragulming kasalanan deti. Nunay bilang mo na lang kayong tangan migpangining ela paganapan pong sakdal ding balang kay kaming kabyasnan. Tulutan mo Ginoo ngening pinandit, pawagasan nyo rin kay kayang puso wampon kaisipan. Adwan merugo, panimunan ming balang metong kay kami. Bindesyo na niya po yung balang si kakatao. Mamain kami Ginoo, pupuri kami ngening oras sa iti. Ibuklat miya sanang maliwala sing pasbul ning kayarian ban wake kami. Ike malyaring mibili king abla. Makapanalig kay king banal mong sinabi kay kami Ginoo. May nga mano ka, anong nuka rin? Manyawad kami na anong man bagay adwan miking lagyo mo. Salpantayanan mi mo ang pong paniwalan king panalangin. Marapat ang pong mipagkalub ka ring balang metong kay kaming alang kulang. Diyos ko, ngening pinandit. Ngening king pasimula. Ning balang metong kay kami pa tinaid mi ang pong pepaslag ing kay kang masalang sala kay kami. Ngening miyas lagan laring balang kay kaming matang puso. Tiro may dalan kay kaming dapat tuntunan. Sapo king kay kaming pangayatyo king tiro mong dalan ay tigpa. Itang salang paybat kay kayang malyari ming apaslag. Maging sulo na kay ning dalumdum. At maging letrang basan daig pa. Ding kay kayang kapatad. Lalong-lalo na retang makalwal king kasalpantayanan. Ganun Diyos, agawa mila sana king mitmong katapatan ay lang pamagkunwari ding banal ming tungkulan. Banting upayang karingaldo bukas ake kaming lakaran. Mirinan ke pong patutuang pong kabitasan karing balang ke kaming dapat. Ganun Diyos, tulutan mong mga sadsad kami. Ngening ikaing mi talagang pong memili banting upayang magobra kami king maranglayanan ning biye. Adwan merugo, pagkalubanan mo king kabyasnan. Kagum na ning pamanalastas, banting upayang alingap milaring kirugo, ilako mo yung pamikampi-kampi, pamidake-dake, inggitan ng pong pamisasalangsangan. Nune magluwidit ang mapaling lugod karing dulang daring balang kay kaming puso. Lugod bilang mikakapatad king kasalpantayanan, king meto nga kaisipan, king meto nga pamalak, king meto nga banal na prinsipyo, banting upayang Ginun Diyos makanyan miya nga paunlad, ing kasalpantayanan apinibala mo karing pekyang palad. Igpambanal, ining pinanditayti, parandam mo yung banal mong presensya kay kami. Tandaan pong patutuin na ike puuli lang ining abakayti, ining gawan milaring banal ming tungkulan Diyos ko, ikaing manimunang pong talbi, king kikeng balang dapat ining pinandit. Manalangin kami, o reni po rin kay kang talete, naning banal mong upaya,
pinili mo karing dakal. Diyos ko adwan mergu, pasiknangan mo la rin karelang kahang laman. Dinan mong tetagan, Diyos ko dinan mong pwersa. Adwan mergu king balang saglitan pong pinandit na ning karelang bi. Tulutan mong atilang pag-iligan king kikang banal akayarian. Diyos ko huling pengako muke kami muke pulakwan dili-dili. Ngayon adwan miyo ing mapamatulang Espiritu Santo ang pengako muke kami. Ing Espiritu na ning katutuan banting upayang tayra na kami king hanggang katutuan. Uli nga manyabi king sarili ng kaburyanig pa. Nung manyabi ag pangkaretang banal mong kaburyan at iparalano retang dapat minggawan at sabyano retang aldoming bukas. King ikasulong na ning balang metong kaya kami. Diyos ko adon mergu. Nganing pinanditay ti kayang anak mo, nganing magsimula kami. Gagawa magkapilit ka ring banal mong tungkulan. Para mo kayang pakabanabye. Banting upayang ayaring milang ganap. Ding tungkulan na parapat mo kaya kami. Banting upayang panyatang naning takdang panahon, nung nukakaring Ginoo maging karingkengan pong anak mong talasuyo. Dakal pong dakala salamatig pa. Ilarete rin kikeng misasan meto nga panalangin ikeng mikakapatad. Sa po tanggapan mo nga ng timong bangluain king kekang banal pagkarinan. At tanggapan mi naman itang lihim yung kayablasan. Itingan po ipapamilatan mi. King kaya nga nakabugtong Jesucristong Diyos ming sariling tapagligtas, king luko batpat nube daring mabmatulang Espiritu Santo, yan nasa po pa.
Ah, Gandang umaga po una sa ating Panginoon at sa inyo po mga magulang at kapatid sa pananampalataya. Minsan pa, bating po ang araw ng convention, tayo at ganun din po para isumamba sa ating Diyos, sa kanyang pagka-espiritu at katotohanan. At muli po, tayo tatalakay po sa ating pag-aaral sa araw na ito. Ang ating pong tema ay gawain at tungkulin sa lunduyan. Ano po ang gawain at tungkulin natin sa ating lunduyan o tinatawag nating sentro na po? Kaya sa ating pong tema ngayon, sa ating pag-aaral, na ang bawat isa po sa atin ay may katungkulan sa ating lunduyan. Ito po ay sa reference natin na tatalakayin natin ngayon ay sa sulat po ni Apostol Pablo sa Roma 12:6-8. Sa Roma po, kaya pong Kapampangan, ang tining atin tangkala mamiyalwa, dikilking kala mamibiye kay katamu, maging pamanula, manula tamo dikilking sukad na ning kay katang kasalpantayanan. Sa Tagalog po, at yamang may mga kaluhob na nagkakaiba ayon sa biyaya na ibinigay sa atin. Kung hulahay, manghuhula tayo ayon sa kasukatan ng ating pananampalataya. Po. Iba't iba pong sinasabi ni Apostol Pablo, ang pinagkaloob ng Diyos sa ating mga katungkulan mo po. Tayo'y maghuhula, manghula tayo ayon sa ibinigay niya sa atin. Po. Sa Korinto po, basahin muna natin yung kasaglungan ng ating isang unang Korinto, 12, Kapitulo 12, versikulo 28 hanggang 31 po. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia, unang-unay mga apostol po. Ano po ang katungkulan na apostol? Ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga imala. Saka mga kaluhob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamaala, at iba't ibang mga wika. Po. Ito po'y pinayag ni Apostol Pablo po, no? Kaya po sa ating pag-aaral ngayon sa araw na ito, may mga katungkulan po tayong dapat gampanan sa ating mga lunduyan. Katulad po ng araw ng Sabat. Ito po'y katungkulan natin. Opo. Ang pumasok sa lunduyan upang manalangin, magpasalamat sa Diyos ang katungkulan ng isang tao. Opo. Ito po'y sinasabi ni Apostol Pablo sa ikalawang Tesalonica 2:13, pwede ring ipanalangin mo ang iyong mga kapatid, no po. Basahin po natin ang kalawang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 13, ang sinasabi po ni Apostol Pablo. Ngunit kami ay nararapat magpasalamat sa Diyos dahil sa inyo, mga kapatid na minamahal ng Panginoon, sa pagkairang sa inyo ng Diyos, buhat ng pasimula, sa ikailigtas at pagpapabanal ng Espiritu at pananampalataya sa katotohanan. O, dapat di kami ating keng katungkulan pasalamat parati king Diyos dikil kay kayo, kapatada kaluguranan ng Ginoo, ang tining-pinili na ko ng Diyos, manibat king mula, dikil king pangakabos king pamagpakabanal king Espiritu, ang pongking pamaniwala king katotohanan. Po. Tayo po ay may katungkulang pasalamat parati sa Diyos. Po. Sa ating mga kapatid po, ating pinapanalangin, ito'y isang katungkulan ng isang mananampalataya po, no? At sa araw ng Sabat, no po, ito'y katungkulan din po natin. Ito'y sinulat ni Apostol Pablo din sa Hebreos, Kapitulo 10, versikulo 25.
Eta titikusan ning kekatang sariling pamitipon, miyabi-abi ang timoy ngugali rading mapilan, nung emiyusyo kan tamoy metong at lalo na nung akakit yung lalapit na ingkayaldawan. Na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung yung namamalas na nalalapit na ang araw. No po. Ang ating pong pagtitipon ay huwag nating titikusan, sabi ni Apostol Pablo po. No? Ito ay isang katungkulan natin sa araw ng Sabat na tayo dapat pumunta upang gampanan ang ating katungkulan sa araw ng Sabat. Ito po ang mga gawain na tungkulin at sa lunduyan po. Iba't ibang tungkulin natin, paggawa sa espiritual, material, na sinasabi dito po, no, na at ang paggawa po, halimbawa po, no, ang pagpapasis, isa pong katungkulan niyan, no po, sa mga may sakit po, no po. Sa kasebiyan po, kung nasa ano na po ang ating, ito po ay katungkulan natin. Sa kasebiyan po, may sinasabi rin si Apostol Pablo po. Sa Kawikaan 3:27 po. Emo pagkait inkaretang nung mga intulid ngayon nga tsuking kayo payanan ng kekang gamat, bang daptan mo iti. Huwag mong ikait ang mabuti siya kinaukulan pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. No po. Ito po'y katungkulan natin. No? Ngayong ang ating kapatid po na nangangailangan na dapat nating tulungan, ito po'y isang katungkulan natin sa ating lunduyan na dapat natin pong gawin. Ito po yung nasa sa ating referensya ngayong araw na ito, no po. Kaya po, ang sinasabi rin po ni Apostol Mateo sa Kapitulo 5, versikulo 42 po. Dapat kaya kayo sasabihan ko anino maning, mali po. 42 po, mali. Dinan ming manyawat kaya kating bisang mandam kaya ka ay may gugulutan. Bigyan mo ang sayo miingi at huwag mong talikdan ang sayo'y nangungutang. Opo. Kung ito po'y nasa atin na, opo, ibig sabihin na huwag natin siyang tatalikuran. Ibig sabihin po, gampanan na natin ang ating katungkulan. Ngayon nasa atin ng mga kamay. Yung pong nabasa sa Kawikaan 3:27 po. No? Kaya po, tayo may mga katungkulan. Tulad po ng pagbibigay po natin ng, halimbawa po, yung bibigay tayo ng abuloy, no po, sa ating simbahan. Ito po yung isang katungkulan din po natin na material na dapat gampanan ng isang tao, no po, ng isang mananampalataya. Sa sulat po ni Apostol Pablo, sa unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 1 po. Ngayon tungkol king ambagan karing banalag pangking binye kung utos karing iglesia ng Galacia, ikayuman niyang daptan nyo. Dos po. King mumuna ng aldo ning parminggo, ing balang metong ke kayo, mikawani bang isimpana ag pangking pangapalana, bangketa nung datang ko e nadaptan ning ambagan. Tuwing unang araw ng sanglinggo ang bawat isa sa inyo, ay magbukod na magsimpan ayon sa kanyang iginiginhawa, upang uwag nang gumawa ng mga ambagan sa pagpapariyang ko. Opo. Ito po ay isang katungkulan po natin na ginagampanan sa ating mga lunduyan. Iba't iba po ang binigay na tungkulin sa atin ng Diyos, pero ito po ay iisa lamang ang dapat nating gawin na po. Kaya po, makikita rin natin, mas maganda raw po yung nagbibigay kaysa sa humingi. Po, ito po ay nakasulat sa sulat ni Apostol Pablo. Ito po sa Gawa, Kapitulo 20, versikulo 35 po. King gaganaganang bage, minya kung alimbawa kaya kayo king anti-kaniting kapagalan. Dapat yung sopan ding mangay na at gana kanyang amaning ginong Esus, ay mo rin sinabi na, lalong kanwanan ng munyeke sa aking tanggap. Nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong
magsisaklolo sa maiina at alalahanin ng mga salita ng Panginoong Yesus na siya rin ang may sabi lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. No po. Ito po isang katungkulan na sa ating lunduyan, sa ating mga kapatid na lalong nangangailangan, no po, na tayo ang magbigay. No po. Mas maganda tayong nagbibigay kaysa tayo ang tumatanggap. At kung ano man po ang ginawa ng kaliwang kamay, sabi nga po, hindi na sana malalaman ng kanang kamay. No po. Kaya po, ito po ang ating pag-aaral po sa araw na ito, no po. Gawain at tungkulin at lunduyan, no po. Alam po natin tayong mga espiritista, no po, na ang lunduyan ay ang sentro na tinatawag nating ito'y tinuturing na isang paaralan o eskwelahan po ng buhay, no po. At sa ating pag-aaral po, ang ating mga kapatid kung paano natin itinataguyod o paano natin ipinapaliwanag ang mga salita ng Diyos sa mga nasa hindi pa alam ang mga salita ng Diyos, no po. Kung may pinapaayag po natin sa pamamagitan ng karunungan na ibinibigay po ng Diyos sa atin, no po. Kaya sa ating pong pag-aaral na tayong lahat po medium, tayo po'y binigyan, kaya po sa ating, ituloy po natin yung nakasulat, no po, sa Korinto, Kapitulo 12, versikulo 28 po. Unang Korinto po. At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia, unay mga apostol, no po. Kalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga imalas, saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamaala at ibang mga wika po, no. Ito po ay tayo, ang Diyos po ay naglagay, no, sa mga iglesia, apostol, mga talaturo po, tayo po ay may mga katungkulan po, tulad po ng mga ebangelista, no po. Ang katungkulan po ay magpapaayag sa mga salita po ng Diyos. Opo, lahat po tayo, no? Sabi nga po sa nakasulat, ang lahat ay binibigyan ng Diyos ng kaloob kung ano ayon sa kanyang kagustuhan po, no? Kaya po sa araw na ito, hanggang dito na lang po ang aking pagpapaayag, no po. Alam po natin na kahit hindi po natin lahat, alam po natin ang gawain at tungkulin natin sa ating lunduyan, no po. Kung ano ang dapat natin dahil tayo po ay pinuspos na ng banal na Espiritu. Maraming salamat po. Muli po, magandang umaga sa inyong lahat.
ginungana itiot miraras king ka yarian banua detaping magtapat at minto kaya ilaring merinan ingkalam ke koya ing mayap awaras ngenitang gapaniyo sablong dison angeni atiyo bayeng pagmasosyon iting kombinasyon yu misan king pabulan itigagawan yu nanularingigit tauban gawano kasalpan tayanon king ikawon ladnat gawan iyuya me sabing kombinasyon sablamiti punla itanggang mayap paano kalayo king ikasulong no ning balang katawo wapin at gawan iyo karing sarili iyo bang pesabian ing mapagawan iyo matnube ing Diyos karing panggaloyo king
ikasulong no ning pa manualayo wapin piya beya beyo ring dapat iyo ba akong makilala ing metong kayo miyayaliwang balen o ngeniyatiyo wapintikdo kongon ikong sablang atiyo wamiyabe-yabe ko king mapadapateyo panuanano ning Diyos ding balang puso yo nung king alimbawa ning pangayatiyo mi bayo yang ganap ing taberna kulo uling iyang paksa ning balang katawo alang sa salangsang metong manke kayo walugod iyang Diyos pakatanda niyo wa eko mibili kanya ningab lang iyo uli na pablasang balen kong ateyo ing mesasan metong lareting puso yo ang giyang nuyante lentoing beyatano nung ding kekong puso nga naat me tunglo iti maging mayan tawaban gawana nga naanting patpat keko mayakit ya bayo kulayelot deng kakong amano sa blang manong kulan asakop ng sentro si Bulacarenan wama kisabi ko tutuking domino ketang iba't megto
agkatan kong saglit, dingke kong panamdam, angga na ding pili, kaya be yung datang, bayong lalong may git, at sabiyan, asahan kong sabla, dingke kong panamdam. Boyong lalong lunto, tibayan ke kayo, king bang lalong lunto, karing sariliyo, tunenong darapat, deng ba lang pusoyo, king bore naning Diyos, wa makiabe kayo. King saglit oras, naning kanakong panipa ke kayo, buntok ning konbensyon, may git sanang aintindihan niyo. Dating amano kong dela, karing balang panamdamiyo, nga nangakong mga mano, tutuking domino datang kayo. Iti, yo ing miyabye ke kayo, sablang manungkulan, mumuna karing mamuntukan, kayan tabedo ding gamit at imbang karelang gagamitan. Ikayungon, miyabe-yabe kayo. Atin yang pasabi ing Diyos, karing balang katao kaya kayo. Iti, sano, asahan kulo, ding kaya kong puso, kayang tutuking domino, ketang ibat megto, amaging mayan agawan niyo. Iti yo ing kanakong idolo, ampon aibye kaya kayo. Edo sasabiyon ding manungkulan ketisibol ing mikakawanilo. Nune pa naman ikayungan. Ngeneng dimdamiyo ing boses no ampon siwala ning Diyos kaya kayo. Ela sana maging tatabling karingke kong pakiramdam. Nune bagkus pa naman, ing ampunan niyo la karing sarili yo, ring banal ayamano karing balang penandit adaramdaman niyo. Wang ano eko payali karing kekong katungkulan, wang ano magmasipag kayo, at ilako ing nanumang sumbagal karing sarili yo, ban malyaring king kekong pamanggalo, king burina ning Diyos, iti marapat at gawana ning manuwalang tao. King uli na amurin,
ning ke kayong pamagnasa, king ke kayong banal at ipunan, wang imbutan niyo karing sarili yu, ing mayap apaman yapat king banting upayang gawa na ning tao. King banting upayang ding tungkulan amiyatang karing balang metong ke kayo. Manungkulan yaman o mesabing membro. Metong mo ing panlalawenan ng Diyos karing balang metong ke kayo. Wang ing Diyos maninto niya karing tune talatuki at taladapat king lagyuna. Eko sana maliyaring pasayang kapagalan king mayapiyong pamanyapat. Eyo sana drinan sumbagal karing kekong sarili king bayong malyaring galawon. Ing binyeno ampon pigkalob ning Diyos ke kayo karing kekong tungkulan. Wa magmasipag kayo. Wa nga na mibabata kayo. Ing lugod na ning Diyos ampon ing kayang patnube mama ko king ulino ning kekong pamaniwala king kekong kasalpantayanan wapin nga na tikdo kayong atin king pelalong katapatan karing kekong panamdam. Kayo na sano ing maging lunas no ampong panuno ning yato yung kakarinan. Wa akakitiyo karing kekong panimanmon ing miyayaliwang agle akasakitan ampong delumduman. Wang manuwanan kayo, ikayong atiyo king union espretismo. Uling epamandintang ke kayo ing pabalo na noning Diyos. At babieno ding maging kaparalanan amaliyaring gawan niyo. King banting upayang era tangalan karing bukas daring bukas yu na karing kekong panimanman ngano dakala ring tumululwa king ulino ning kelabwara na ning yato iti maragul at mayakwalo ding alayo king ke kayong kasalpantayanan. Alang pasubali ke kayo ninuman. Nung tutong ikayo ing talatokin akong Eso Kristo. Ngano isulod yu ing gayak na. Isulod ye ing kupyang bakal karing sariliyo. At mapanalangin kayo ikayungon. Gawa niyo sanang pisamban ding ke kayong tuknangan. Maniyawat kong ganap king Diyos. King ulino ning kekong katapatan at iyang ibiyenong alang kulang karing balang metong ke kayo. Sana maging magbanal-banalan ing tao.
Nune ing Diyos maninto niyo karing tune banal. King kapamilatan dading ke kong pamanyapat king burin aning Diyos. At iti ngano ing iabyenang alang kulang ning Diyos ing balang buriyo. Singkop nga na ampong siksak maglapo karing kekong kandungan. Musang nga na ing tao, mamintuya king ating katapatan king burina ning Diyos. At gawa na king makatuliran ing sablang bage, maging kabyasnan karing balang metong ke kayo. Ampunan niyong maigit karing kekong sarili, ing mayap apamanyapot apaintunan ng Diyos ke kayo. Yasano ing maliaring agawayo, uling nga na, balang mamawos ginungana iti at miraras king kayaryan babo nung emu detang tune tutuki at darapat king lagyo ng Kristo. Eko sana malyaring mabande karing amanong daralako ke kayo. Nune bagkus pa naman maging kabiasnan lang ganap karing kekong puso. At ding sablang bage, amayap, apanin to na ninyo karing kekong aldo bukas, king kapamilatano ning ke kayong pamisawop-sawop, iti at maging ganap at miyabye alang kulang king manuwalang tao. Karing kanakong delo king ke kayong pakiramdam, sabla-sabla ang eni kudisan wapin ing may kakalukot kongan. Uling ing Diyos yung atsubanwo iti lugudiyo karing balang metong ke kayo. Matulid mo nga na ing mikakalugod kayo. Kaybat, mumugit king mesa deti ilaring dumut kong ay suyo king kekong pakiramdam. Dakal asalamat ke kayo ikongan. Panuanano ning Diyos din ke kayong mayap pamirapat dapat. Deti, ilaring ay biya kong suyo ke kayo. Adios ing bendesyon ke ko malakuan yo. Sabla-sablang disan waing keko sabihan. Mapanalangin ko ikongan king aldo yung bukas lalo yung dagdagan ing kapamintuan yu king lag yun ing gino misawop-sawop ko miyabe kayo alang hanggang tuna malakon ke kayo Santa Veronica kapayapan kayo.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Sa araw na ito ay ating pong ginagawa ang convention kung saan po ay tatalakayin natin ang dapat na ikakasulong ng ating pananampalataya. Kanina po ay narinig natin ang ating kapatid na si Eric kung saan po ay kanyang binigyan diwa ang ating tema, kung saan po ang ating tema ngayon ay gawain o tungkulin sa lunduyan. Ang lunduyan po ay tinawag nating Kumisan Sentro, no po. Baka hindi po natin alam. At sabi nga sa binigay na pag-aaral sa atin ng ating kapatid, kung saan po nilarawan niya na si Kristo ay kanya ring gumawa na kanya-kanyang nagtalaga po siya, no po, ng mga evangelista, apostol, no po, manggagamot, no po. So gayon din po sa atin, mga kapatid, ang tungkulin natin, lalong-lalo na po sa ating kapatiran, ang tungkulin po ay ng bawat isa sa atin ay may kanya-kanya, no po. Kaya nga meron tayo pong tinalagang manimuna, no po, para siya ang mag-lead sa atin. Kung di po tayo magtatalaga ng mamuntukan o manimuna, paano po ang mangyayari kung saan tayong lahat ay gusto ay tayong lahat ang maging leader, no? So gayon din may kanya-kanya po tayong tungkulin, no po. Meron tayong opisyales, meron tayong miyembro, meron tayong medium, at iba-ibang klaseng trabaho o gawain, mga kapatid, sa ating pananampalataya. Kaya kung saan po tayo na italaga, ay dapat po talagang ating gawin, no po. Upang lalong umunlad ang isang organisasyon, kailangan po ay mayroong isang pagkakaisa, no po. Dahil kung hindi tayo nagkakaisa, anong mangyayari sa ating pananampalataya? Kaya po, sa mga binigay na diwa ng ating kapatid, marahil ay ito po ay magbibigay sa atin ng kalakasan upang lalo tayong magpursige at lalo tayong gumawa sa mga tungkulin natin sa ating Panginoon. Gayon din po ang Banal Espiritu kung saan po ay nagbigay din ng mga mensahe sa atin at kung saan po ay napakaganda rin ang mga dinala niya sa atin. Yung isa nga, sabi niya, maminto kayo yang mirinan. So, walang, kaya ng tulad po ng tayong mga magulang, mga kapatid. Pag ang ating anak ay palaging sumusunod, no po, sa ating mga utos, no po, hindi po nagrereklamo, siyempre, ikaw magulang ay siguradong bibigyan mo ng konsuelo ang iyong anak, no po. Gayon din po ang sinasabi sa atin ng dala ng Banal na Espiritu, kung saan po na ginagawa natin ang ating mga tungkulin, ang tungkulin natin sa Kanya ay meron pong ibibigay na kahablasan sa atin, no, mga kapatid. At gayon din po ay dinala niya dahil sa ating panahon, talagang iba-iba na pong klaseng sakuna ang nakikita natin sa ating bansa, sa buong mundo, kung saan po ay nakaraan lang ilang kahapon nata, no po, na ang probinsya ng Batanes ay nagkalindol, no po. Kaya sabi ng banal na Batlaya ay kailangan natin isuhot ang gayak ng Diyos, no po. Ito po ang sinasapin sa atin ng Batlaya na magiging sandigan natin upang anumang bagay na darating na pagsubok sa ating buhay ay ating malagpasan, no po. At alam ko naman po ano yung mga gayak ng Diyos na sa palagi po nating naririnig ay upang na anumang darating na pagsubok sa atin ay ating malagpasan. At ngayon po ay dadako na po tayo sa
part 2 ng ating programa, kung saan po ay meron pong proposed agenda ngayon. Matagal na pong sinasabi nila ito, kaso hindi ko nalalagay sa ating agenda. Ang mga kapatid natin ay tungkol po sa ating pagpapasalamat, no, po sa mga anibersaryo ng mga bawat center. Kung saan inihingi po ng mga kapatid natin na instead na isang linggo Tagumpaning Bay.